Welcome to my kitchen. For today's video, I'm gonna show you how to cook butter salmon in pan with lemon sauce. Stay tuned! And here's the ingredients that we will use. This is salmon fillet. This is lemon, romaine, butter, fresh lemon juice, and this is basil and salt, pepper powder. And now guys, we will start. I-on natin yung ating lutuan. Lagay ko muna siya sa number 7. Painitin muna natin yung ating pan guys, at bago natin ibababa yung temperature niya. So, ang una natin gagawin is maglalagay tayo ng butter sa ating pan. So, hindi po natin ilalahat ang ating butter dahil magagamit po natin ito sa ating sauce mamaya. Kailangan i-melt muna natin yung ating butter. So ngayon guys, mainit na po yung ating pan. So ilalagay na po natin yung ating salmon fillet. Mag-a-add po ako ng salt sa ibabaw ng ating salmon. Kunting salt lang po. Napaka-easy po ng ating recipe ngayon guys. Napaka-healthy po sa ating gagawa. At ngayon guys, ito-turn na po natin yung ating salmon fillet. Ito talaga well done yung ating pagluluto nito guys, kasi pangit din po yung masyadong luto. Na po yan. Perfect po yung ating pagkaluto nito guys. So ngayon, isit aside ko muna siya. So, gagawa muna ako ng ating sauce. At ngayon guys, at the same time, yun ko pa rin gagawin yung ating sauce. So, lalagay ko po yung remaining butter. Kailangan lang na-melt yung ating butter. At susunod natin yung ating fresh lemon juice.
salmon fillet. So, titikman ko na po yung aking luto. Ito po yung aking dinner ngayon. Si Juicy. Ito po yung sinasabi ko na half cook lang po yung ating pagkaluto. Si Jack gusto pong kumain. Jack! Ito po talagang gusto niyang sumikat. Ito si Jack. Super. Diba? Napakasarap po ng ating butter salmon with lemon sauce. The best. Thank you for watching, guys. Sana po nag-enjoy po kayo sa aking recipe. See you soon. Bye-bye.